Rainy Sunday. Maulan talaga, friends. Umiiyak ang langit. Good morning, friends! Today na po kukunin tong bed na to. Dito na po ako natulog kagabi sa folding bed. Dikit po dito sa double deck na ipamimigay ko. Tapos dito po, may space pa po kung saan ako dadaan. Dito sa gilid. Ang nangyari po, nagising ako kanina. Yung mukha ko, dikit na dikit dito sa heater. Kaya, pagkagising, hindi ko naman kaagad binuka yung, mata ko. Mainit yung, ba't ang init-init? Tapos yung face ko lang ang mainit. Tapos yung ibang parte ng katawan ko, hindi. Sus, pagbuka ko ng mata ko, friends. Kadikit na pala yung face ko sa heater. Move ako kagabi. Nakaganyan na ako. As in, dikit talaga siya, friends. As in, hindi naman totally dyan. Pero ilang na lang. Centimeters. Heater na talaga. Yun. So, nasanay kasi ako, friends, na matulog sa hindi nagmo-move na bed. Kagabi, natulog ako dito sa folding bed. Ayun. Pag move ako ng move naman din yung folding bed. Napunta na ako dito sa heater. Pero okay lang, friends, kasi mamayang gabi, kukunin na itong double deck. So, malaki na yung space ko. So, kahit mag-move, malayo na ako sa heater. Ayun, yun yung ganap, friends, habang natutulog ako. Nadikit na pala ako sa heater. Ay, baka matanong nyo po, ba't naka-on pa din yung heater? Kasi po dito sa place ko, medyo malamig pa po siya ngayon kasi maulan. May heater siya, pero hindi naman siya ganun kainit compared sa winter months. Inano ko lang siya, inon, pero yung level of heat, hindi ganun kainit. Yun yung ganun, friends. Katawa. Mamaya abangan niyo po, friends, kasi kukunin na talaga yung double deck. Parang miss ko itong double deck. Ayan, friends. Start na tayo ng araw natin. Sunday. Ibig sabihin, madaming gawain. Kasi bukas, Monday na naman. Itong folding bed ko at saka mga gamit pang tulog, need ko munang ilagay sa sala. Kasi magdi-dismantle ng double deck. Magdi-dismantle ng bagong may-ari. Hindi naman kasi ito pwedeng ilabas ng room na hindi naka-dismantle kasi maliit yung door compared sa double deck. Ayan. So, need ko itong ilabas. Punta sa sala, friends. Ayan. Gusto kong may ganito. Kasi feeling, tropical lang. Tignan mo, oh. Diba? Pang-cover ko siya dito sa, door at saka window para. Kasi yung araw, almost 24/7. Pag, summertime. Kaya ganyan. Rainy Sunday. Maulan talaga, friends. Umiiyak ang langit. Kaya malamig ngayon.
Wala na dito si double deck. Kinuha na ng bagong may-ari. Ayan. Diyan na ako matutulog mamaya sa folding bed kasi wala pa yung bagong bed ko. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.